Oh, horror yun. Yan, good morning partner. Sunday today. Relax time. Init-init ang panahon. Kada kay panahon ron kay init. Di pa kayo kuan pa yun, di pa yun kani kuan igang kaya hinangin. And of course si Mami lava time. So narata sa balay partner karong rasa. Akong Monica Iha tulog ang tao niya kasi tulog bago niyot ko partner. So mga partner nga karong adlaw relax na ta sa Sunday man naratas balay manglimpyo ganyan sa'yo kung mata morning plus 4 pa lang kaya nagsalog kong tubig. So mo niya ang kinabuhi 3 partner magpundog yung tubig sa tap. Ayan kay kuwan partner every adlaw wala isa tubig. So kinahanglan yun nga magpundog para makaligo palaba o anak. So gahapon partner successful ang among training sa realty and nami mga guests mga bisita mga 20 kapin 20 mga kuan mga agent sa realty. So ano lang tuloy-tuloy dayon of course natay mga kami nga mga plano partner sa vlog. Excited ko kay nagkadaghan ng mga hinti natay pwedeng i-vlog atong abangan po partner abangan kung sa mga possible na ako nga i-content po about sa realty. Exciting dayon shout out kay kasi Ray Fernandez Power tayo ang training sir, you're the best. And of course sa among mga partner sa Cagayan de Oro ni partner Larry Power, tuloy-tuloy lang partner. And sa among mga beloved nga mga guwapa, mga buutan kayo mga business partner naman sa Cebu, sa GMC Realty Cebu, sa Min ay Ma'am Tin, Ma'am Kat, Ma'am Ilma, and of course akong pinaka power upline Marlon. Alright, ano lang ingat lang mo diha sa Cebu ay sorry. And of course among CEO ni Sir Gab nasa Singapore. Ayo kay si Sir Gab pero sa Singapore. So happy kay mi partner kay sa among so sukad nga nag-start mi o kandak og mga training mga motivation training and kining gitawag partner o kanang mga orientation nga kada adlaw. Tuloy-tuloy lang magkadaghan jud ang mga agent sa realty, GMC Realty. Siguro ang among goal nga hit me o target nga sales among target partner. Abangan partner kay ako ibutang sa vlog. So karon wala kay tay content non ara ta sa balay libot-libot sa akong buhat. Videohan ako mga hiring nagkatag lang siya mga tanon kapaw kibi yan minggay yan tapos may mga bulak tayo partner o sa ngalan ng mga bulak na yan ihatag ni Ross asawa sa akong brother.
Ay, amo na yung papangayo partner. Yan. So karon partner, mag-exercise ko, basic exercise. Daily exercise. Magpalikot na sa lawas partner. Magkuhan ta gamay no, magpasingot gamay. Mag-exercise ta, push up lang na. So stretching. Saligan partner, saligan. Walay silhig. Ayan partner, nakuman na ito o panilhig. Malingaw may sa mong quad partner, kiniring o. Nagagmay. Basing gusto mo makikiring. For sale. Message lang. So, ayan na partner. Muna no nga, naningkamot mi nga mugro ang among mga agent sa MC para mahit na to ang goal partner next year. Kaya mong isa ka goal next year na makahit mi ka ng numbers of agent para makakuha mi kung pila among sales ana every month. So, work as a team. Salamat salamat kayo sa among mentor trainer si Ray. Of course, akong misis nga walay tuas nga nag-support ko, kauban ako sa opisina. Gani among badidak. Okay. Narata sa balay and of course, magbasa ta, exercise. Exercise sa gamay. Pasingot ta gamay para mawala-wala ang atong mga fats. Okay. Lalim, mag-exercise. Ayun partner, ako yung goal everyday nga makakuha ko exercise sa mga basic exercise sa balay lang para siyempre medyo maganda itong lawas para usa na sa sikreto partner nga para mag-grow ang negosyo nga dapat fit ka, lihog-lihog, dili ka luya. So, ako lang nakuha partner na nakita sa YouTube sa mga video sa mga successful na mga tao. Una-una ilang ipahalagahan ang ilang panglawas ng self. So dapat kamupod niya partner may exercise mo. Di man tumalikayan nga mga kauntag mga unhealthy. So dili na ito na sa marinis magpundo na sa itong lawas na dili ka makapasingot. Siyempre diyan ang musulod ang mga klaseng ng mga sakit sama sa high blood, diabetes o sakit sa kasing-kasing. So dapat ato na siya sa atong palidaron karon, dapat mahinay-hinay na to na siya o partner. Hinay-hinay na to encounter nga dili na ta padulong dia. Kaya whether you like it or not, padulong kita dia. Alright. Another sit up. Ako lang po i-share partner nung na-inspire ko nga mag-exercise kay isa sa akong mentor for sa fitness si Ray kay
everyday yun sa makita na ako sa gym. So since wala tayo time na mga gym, wala tayo enough budget pa for gym, so maintain sa house exercise. Ato lang gamiton sa kanang sa itong push up ang atong body weight. Kaya once na ito ni siyang mamubo ang atong timbang, gana lang tayo ng pag-exercise. So nakita niyo partner, medyo lugos na yun ako makuha ang 12 ka push up in every kuan, dapat 3 sets siya. So usa na lang kulang para kuano mahuman nata sa flat nga push up. So napa siya decline, incline, and of course atong bangon higa para sa tiyan, para mo gamay atong tiyan partner. Ayan partner. Dayon of course matod pa 30% tagod ang exercise para mo ka or magpa-build ka sa imong lawas. 30% tagod ang exercise. Ang 70% is diet. So number 1, less calories. Dapat gamay lang atong rice. So ako ga-control ko nga gamay lang kauno na ako nga rice as much I can. Dayon kung gutomon daw kaon lang, pero dili gud as much nga daghan. Ano ko lang mga partner, mga sekreto ko baga para dali ra ka mo-lose ang inyong timbang. Ayan partner, nahuman na nato 3 sets nga flat push up. Medyo hangat yun, hangat kay partner. Then sala ko lang ma-share no sa kining among business karon nga reality. Even though nga adunay pagsubok natay pandemic, and still partner naagay mga tao gyud nga gusto mag-purchase yung mga property sa house and lot, mga lot only, condominiums, yan. So abi na ko nga makapikto ang kining pandemic yung kayo, but since naobserbahan na mo within pila ka months, di gan mi masiruhan every month lagi may halin. Then pila lang mi ka agent na nag-workout, mga 5 lang ni ka agent. So how much more karon nga hinahinay na mi partner o ganda og mga training, and nag-invite big mga agent, new agent para tudluan sa ang pagbaligya ng mga property, house and lots sa Cagayan, and of course entire Philippines. Ang next na to nga push up partner is kaning incline push up. Pura na to ni partner 12 counting 3 sets. So i-try ba na? Ayan. So another partner aside sa business na mo nga realty, doon na po ko mo gini pinakauna na ako nga negosyo bago niabot ang realty is ang First Vita Plus. So in 4 years time ako pasalamat na sa company First Vita Plus, and still naragyapon ko, but through product movement na lang. With regards sa mag-invite ng mga tao, mag-networking, wala na kayo partner kay since lagi na obligation sa realty, mas gitagaan ako sa time, mas dako mo siya balik. And sa First Vita Plus is love it. I love it. First Vita Plus, I love the product, and actually mo na mo ginagamit karon sa akong family, sa akong parents sa kaning Valencia, and of course akong mother-in-law sa Bohol na gamit kong First Vita Plus. So grabe, pwede mo na-try. I-search lang ninyo First Vita Plus, kita ninyo ang benefits sa kung ano sa product na makahatag din siya o
kayuhan sa panglawas. Of course karon sa panahon karon is doon na tayo gisaguba nga pandemic. Dapat strong immunity. Kaya partner, medyo gisingot na taon, nagawas na itong singot to, pila pa lang ka push up ang atong gibuhat. So dami kayo sa feelings nga gawas ang imong singot kay murag ang mga toxin bagay hinay panggawas. Yan. Then by the way partner, bago po ako lang pong i-share gamay no, bago lang po niabot sa katong negosyo ganiya nga yung First Vita Plus. Ang akong kuhaan gud sa una trabaho is sa book, maligag libro sa Grolier. I'm sure familiar mo sa Grolier company. So shout out sa ako mga kaubanan nga mga agent no, mga ahente sa kuan sa Grolier. Kumusta kayo diyan? Okay ba ang life? Okay ba magyapon ang libro? Pero I'm sure karon makaingon ng mga tao nga oy nanay internet di na kailangan libro, but honestly dako kay sagtabang labi na sa mga young age, mga bata. Doon ay gidevelop ang Grolier karon nga interactive materials katong pen siya, talking pen nga i-pen lang nimo anang sa libro mo basa na siya. So no more tutorial, di na kinahanglan makita o tutor sa imong anak kay mismo katong interactive materials nga mutulo og basa sa imong bata, mga pronunciation, counting of numbers, colors and shapes. So na dito sa usa ka set nga gitawag sa Talking English. Grolier Talking English. Then aside from that partner, ako lang pong i-share sa inyo, gi-book off na mo ning ang kuan katong dictionary sa una nga baga kayo. Dayon katong last time nga nagbagyo diri sa Cagayan de Oro nga bagyong Benta, nalunod ni sa partner. Sayang kayo, ako din siyang kuan. Mga kuan ako ni previous sa una nga nag-work pa ko sa Grolier. Previous na ako, sayang kayo partner nga lunod. Una pa yan yung dictionary sa bata oh. Sayang kayo partner, ang gahi ano ka. Grolier. Tapos siya pero na yung mag-isip. Hindi na ito pa. Pero kayo, di mo na buntan anak. Ito na magpupukul. Ayaw pugsa ha. Sige, lovely. Amot maripay ito mga. So mo ni siya partner. Kuha ni siya mga 2,000 kapin siya o 3,000 manatan. So kung palit kag set sa Grolier nga Talking English, libre ni siya. So mo na among ipangbaligya sa una partner. Abot ni sa asang lugar dito sa Zamboanga, sa Butuan, Surigao, Davao. Diri entire Bukidnon. Gaya na. Ay, partner, gikuha na, lapok na kayo atong saba, nalunod. Sayang kayo, partner. Mga libro na ako, daghan ni sila. Mga libro na ako na sa Grolier. Hurot na siya pagkabasa, nalunod sa baha. Sayang kayo. Napo ko'y libro dari partner ni Chinkitan. Napil ka po basa partner. Sayang. Grabe ka sayang. Sige lang. Ay magbasa-basa na lang ta sa internet. Online. Ayan partner, another set. Grabe na pasingat. Ikaw mag-sit up ka. Ayan partner, grabe na ang singat ni gawas at itong lawas. Kami kayo, feeling. I like that. You know, ha. King, king, tikong, kong, chicken.
kabok ako miming. Yan, partner. Ang utang nga bata, magdito sa sala. Are you done? I like that. Tang, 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 tang. Chum, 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 cha. Chum, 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 cha. Chum, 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 ching, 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 ching. I like that, baby, kasi that. Yan, partner, atong tiwason ng atong last nga set sa exercise ang decline. Kani may pinaka partner, pinaka siya lisod nga part sa exercise para sa kuha. Kay mas bugat na siya kay decline man. Diri akong ulo sa ubos, akong til babaw. Try nato og unom lang, unom. Diyon tulo ka sets. Yung mono nine. Tak na harak ko si dulo. Bugat naglawas partner. 6 lang sa. Another 6. Last 6. Oh my god. Ayan partner, nahuman na sa atong pinaka basic exercise sa workout dito sa balay. So ako po salamat partner nga sa kanunay kamo ga-support, gatanaw sa akong video, and hope malipay mo po partner kay doon na po yung mga i-upload pa nga mga video nga makakuha gid sa mga pagtulunan, mga lesson, and sa atong negosyo ma-update mo sa atong negosyo ilabay na sa Gems 3 Realty.
this is my wife. Say me hi. Hi. Labas mami. And Bibi. Hello. So thank you so much. I end this video. Hope nga na-enjoy mo o namoy nakuha nga sa atong panag-istoryahan at namoy nakuha nakutlo nga mga learning or mga experience. Basig common na tag-experience at kinabuhi but still nagapaningkamot nga mugro ang atong business sa realty and of course atong panglawas wealthy and healthy. This is partner Edwin. Don't forget to subscribe ha. Click the bell button na ikuha na po ng all partner para updated ka sa akong mga next video and akong paningkamutan nga mag-upload ko tulo ka video isa ka semana para sa inyo partner. Salamat and please comment kung namoy kanang gusto i-comment regarding sa atong sa imong nakita karon nga video. And salamat partner. God bless and bye.